Walang-wala ka na bang maiulam dahil sa tagal mo nang naka-quarantine? Ngayon, sagot ko ng isang dish na maaari mong subukan. Ito ay napakamura at budget-friendly. Ito ang Malunggay-Squash balls. Narito ang mga ingredients: black pepper, corned beef, skyflakes, eggs, squash, at ang mighty gulay, malunggay. Ang unang step ay tiyagaing himayin ang mga dahon ng malunggay. Medyo pahirapan talaga ang paghihimay ng dahon ng malunggay sapagkat iisa-isahin mo itong tanggalin sa kanyang mga tangkay. Ang pangalawang step ay baltan ng iyong kalabasa. Pagkatapos mong balatan ng kalabasa ay maaari mo na itong yadyadin. Pagkatapos mong yadyadin ang iyong kalabasa ay maaari mo na pagsama-samahin ng mga ingredients. Buksan muna natin ang corned beef. At tapos nito ay una nating ilagay ang iyong niyadyad na kalabasa. Pagkatapos ng kalabasa, ihalo mo na ang hinugasan mong dahon ng malunggay. Ihalo mo na ang iyong corned beef. Haluing mabuti para magsama-sama ang mixture ng malunggay, squash at ng iyong corned beef. Lagyan ng isang pirasong itlog para masiguradong magkakadikit-dikit ang ating mga mixtures. Kuhanin ang isang piraso ng skyflakes at durugin ito ng mabuti. Ihalo ng mabuti ang nadurog na skyflakes dun sa iyong mga naunang mixtures. Upang magkaroon ng lasa, ihalo mo ang dinurog na paminta.
Lagyan din ng kalahating kutsaritang asin. Pagkatapos mapaghalo-halo ang mga mixtures, ay handa mo na ulit durugin na isa pang piraso ng skyflakes. Ito ang magsisilbing breadcrumbs para sa ating malunggay-squash balls. Siguraduhin nakapaghugas ka ng kamay bago mo simulan ang pagbibilog ng iyong mixtures. Pagkatapos mong mabilog ay maaari mo na itong ilagay dun sa iyong improvised na breadcrumbs. Matapos mong mabilog ang lahat ng iyong mixtures ay maaari mo nang simulan ang pagpiprito. Buksan ang stove at iset ang apoy sa katamtamang lakas lamang. Maglagay ng kalahating bote ng mantika at hintayin natin na uminit ito. Kapag mainit na ang mantika ay maaari mo nang ilagay ang iyong malunggay squash balls. Hintayin lamang na maging golden brown ang lahat ng iyong malunggay squash balls para masiguradong luto na ang mga ito. At ito na ang napaka-healthy, affordable, at napakasarap na malunggay squash balls. At kung nagustuhan mo ang videong to, huwag mong kalimutang mag-subscribe at mag-like sa aking channel. Gayon din, pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga videos.